Watch out for the formula. Ang lakas na yun. Tell him last time I went swimming in there. Oh, last time daw, pumunta siya doon, nag-swim. Little water. Oh, konti lang dati. Ito dumami ngayon. Meron pa doon yung maliit na ano. Waterfall. Dati nung nagpunta kami dito, konti lang yung tubig, ngayon mas marami. Mas malakas. Okay. Yeah, very good. I'm going to take a picture.